this is Furly and welcome to my channel. And today, sensya na guys sa itsura ko. Mukha tayong basura. Ito pa rin yung damit ko nung nag-unboxing ako kasi same day din siya. Kaso magkaibang araw ko i-upload kasi every 2 weeks ako nag-upload. So, nag-decide kami na i-vlog din yung paggupit. Nung kasing nag-lockdown, nung nag-pandemic, walang salon na bukas. So, naobliga kami. Ang haba-haba na ng buhok niya. So, sabi ko, alika, gugupitan na lang kita. So, bumili na lang kami nung clipper. So, nung time na pandemic, nung time na nag-lockdown, nagkaubusan din yung mga clipper. Kaya pahirapan din ng paghanap ng clipper. So, i-vlog namin. Hindi naman ito tutorial. Hindi ako professional. Gusto lang naming i-share yung kalalabasan ng kanyang haircut. And ito nga pala yung mga gagamitin natin. So, ito yung nabili namin na na clipper. Pintatak niya. Then, kumpleto na siya. May kasama na siyang suklay. Then, kung makikita nyo dun sa last vlog natin is in-order kami nito. And may kasama na siyang extra suklay pa. At saka extra na, hindi ko kasi alam kung anong tawag dito. Parang trimmer siya. Ganun. Then, ito, ayan. So, ang nasa loob niyan is yung clipper, suklay, tsaka yung maraming blade size. Hindi blade size parang guide size ng blade, ganun. Kung gaano ka-ikli nyo gusto. Hindi ko alam kung anong tawag dito, guys. Sorry. And so, ito meron tayong clipper. Gamitin natin. Then, ito yung pinaka pang shape, which is the battery siya. And then, ito is hindi siya wireless. And meron tayong 2 pair of scissors for trim at saka for cut. Spray bottle. And ang gagamitin ko is number 2 kasi gusto daw niya maikli. Pero nung last time, nag-start ako sa number 1. Hello, baby girl! Yan. And then, meron akong dalawang apron. So, nakalimutan ko to guys. Kasama pa pala to. Kaya ito guys, sinabili ko sa Shein para mas accurate yung pag-shape. So, mag-start na tayo guys. And naka-carpet kami kaya sa banyo na kami magugupitan. Wala kaming space dito. Wala kaming hindi carpet dito kundi sa banyo lang. So, mag-start na tayo. Ay, maihingan si Lami. Tumatawa pa. Mag-start na tayo guys. Ito yung before ng buhok niya. Hi guys. Sumayo ka naman. Start na tayo. May surat.
Maganda. Ano sinasabi mo? Yan. Tapos na tayo, guys. Okay. Pwede na bang patayin yung nanggugupit? Pagbugin. Bugok. Dito kasi nakaangat kasi meron siyang 2 puyo na magkasama. So far, so good. Aha. Pwede nang paluin yung nanggupit. Napaka-buisit mo. Pogi nga eh. Sige, sarap. Oh. Ano yan? Yan na. Arte-arte. Galing ko na nga eh. Sa tayo at punong-puno ako ng buhok. So, thank you guys for watching. God bless.